O karon nagtapos na sa kapanahunan, nabayaw na siya, o siya na ang kahayag sa bagong yuta, o ana-ana ang espiritu na ni-reflect. Saka siya managway diha kaninyo ang kahayag sa kabuntagon, o nainon kamo iyang mga katawan sa bagong Jerusalem. Bagong espirituhanong kusog, o nagdagayday na diinit dinhi kaninyo ang tubig. Busag doon kamo magihaw, apan kung dili kamo motuo kanako, pabilin kamo sa inyong mga kalibutanhon. Ang akong reflect, mako dito mapatay na gani ng race na ako. Mana din problema. Tama? Kung ano sige kinaya nagtititay mo uy, mas maayo makabalo mo mabuhin pa kaysa dito ta mamatay na naon mo. Sige noon. Di ba pinili ko dito? Pwede nga nasa tiyo na sinuli ng tulo. Oo, papatisa. Ano yan? Naman dito, inahala matangkad daw na abot mo dito. Pabatisa sa apel kita, wala apel no, kau na yung pangalan dito. Pero, nangangat ito yung mga agoy, nagpabukat mo dahil ka, oy. Pabatisa, pagkapatay na ako, pagkakataon na dabog dito, tulukado, nabawi-bawi ka. Nabawi-bawi ka. Pero dito na po, nanaro ko sa, kung sa may nanahimo? Wala na po! Wala na po! Nahimo, ay, salamat. Ay, nakakataon. May oras ka ba? Okay na ako. Ito si Kasik ni. Ang problema, kaya nagtagong na punto ninyo. Tama? Nagkakaroon mo, no? Kaya na ako lang mabusa ni Papa Jesus, no? Matagadaw na ako dito. Tinaman dito, matagadaw ni. Hindi, nagabuhat mo. Kung kita, may hindi pakita sa buhat, nagabuhat mo. Kaya, naglakapot, hindi pinakanta. Wala mo na balikas. Sus karon, ingat ang bansa. Lakaw nito. Stop it. Kaya nakailan naman mo niya. O, Papa Jesus. Dito lakaw. Pagkain sa pasay ko na lakaw dito kay una-una sa nga kasama niyo mo karon. Kaya mabalang tayo bisan dito. Tama? Huwag mo kalim kasing-kasing. O, Papa Jesus. Abuti ko ba? Ano mo na una papalihan ko sa simbahan na tulokon din mo sa inyong kauban na. Long time no say, but now see now. Dili ka. Ilan naman lakaw na. Ay, nakulingi-lingi ka. Mayon ka kanjima. Sama na. Pangumpira. Manaway parang kasputahe niya din. Tama na. Ayaw mo na kami. Dali. So, karon, linatan na yung patahe din. Mauli kami namin. Ano kay kaon? Kung sige kaon na mo, kung ginamos, sa kawanon. Kung sige kaon na mo, mamadasabdan, kaon na mo na, halang tayo, kaon mo ka! Tama? Di ka po naman yun, nainan ko dito, hindi ko mabalik dito, ma. Wala mo kukukmon ko dito, kaya wala may hostiyas. Utok! Napili nyo, kung lugay mo na ang hidin, balik sa inyong tawalo, no? Pulpaan mo, no? Ay, kalit, no? Na? Normal na. Kaya malitiwan mo ka. Maisla ka ni sa kasimanang dili-dali kakuan at tuwan ng parents, no? Di ba, man, no? Nga ako ati, sa kapulan, di ko rin mga itong parents. Ingnon pa ko nga sa kapulan. Ikaw sa mga nuli, ipumus man! Ako may kasangkan sa pirtit na, kamu mga ginikanan mo, pwede sa, ismila mo, gunalan, pagiging ismila, naisigilin, pag di makul ba ko? Kaya akong ibubos. Tama? Balik? Dahil nung nag-ismila sa espirituhan kay gusto ko man itong nagpa-ismila ninyo. Kaya gusto dito silang kusay-sayo na. Hilapkan ako ng hilapot sa ilang tawanon, tama? Tama, good. O maningil ko, makabayan sila, tingnan na po ko nila na boy-boy. Na si Kristo, hindi na boy-boy si Kristo. Ipangayo na niya kanyang bahin. O na, kanyang mga bahin, di ba? Ipangayo na, no? Gilain niya din sa Kapernaum, gilain din sa Biyanan. Nana? Yan naman na.
sulutan na nagkatawag sa liko. Ipatungal ni sila. Tama? Kung tama kasi nasa Biblia na, ipatungal ni sila. Ayaw, yun mo papalayo. Tipon yun mo sa pundo. Kaya diligin mo masako sa pundo, tama? Tama yun. So, dahil na pala, hindi mo ba tayo na magaling, inunaan ganin mo dito, may manok sa ubos. Hindi mo ginumagkakalit ako. Ilugan pa ka. Padapin-dapin galing mo, palangay-langay galing mo, ilugan mo sa mamitik ninyo, kaya mahimsok na mo. Kaya kung di mo gamitin nila, sabi ito manis Arlen ba, yan, kung gaya, sige mo, bikipikitan, kaya doon, balik mo na dito, masakit ka ba? Kaya nga naman, mga opisan mo, madala kayo isa niya, daratanan. Kaya ginano ko sa kira, likod yung laki ha. Kinakatag ang mga manok ninyo, karo sa anak mo sa liko. Tama? Bahala ng mga tawag niya, paglubong nila. Pero maigo na nila. Sige, kung paano, sila dito pa po sa mga milagro, okay? Di ba nila milagro na kasi ka na papali na ako, dili ka sa kamilagro? Huwag yung mga dumugan, di ba? Kaya yung nadugan din. Pag kumalis taon, natawa din mo. Huwag buhat ang istorya, wala sa Biblia. Tama yun. Hindi, huwag mo natin magtama dyan. Sila dito ba kung sa milagro, ako kaya. Ang among mga katigulangan na nanakon man sa mana, huwag mo na. Kasi mo mana. Kasi may mana na to. Kanang Bustias. Di naman na. Naanan na pagkaroon ng gigal pa sa gamay na to. Sige nagtagawang Bustias. Yung sige Grinyo. Mamatay po na. Dito ang yapon. Sige to na sa... Tansahin ko to na sa langit. Tapos pagkahugas. Sige na po. Huwag pa dito. Mana? Bakak-bakak. Kau gusto ka pila na ibo magkaon. Di ba si Kristo kausalan na magkay? Sila na banaw. Sila na tao. Kaya gigamit nila ang mga gibalaan sa oras mga apostoles pagkaon sa pan. Niya sila gigamit. Gibalaan nila ang buhat sa mga apostoles? Wala. Ang ilang gibuhat? Si Anas ni Caiphas, si Pilato. Tama yun. Sige glubong. Wanang diligin na to. Nato, tama ginaligin mo. Unang sinuhat. Kaya unang sinamay, unang ipatay ni Kristo. Tama po, sila po yung naglubong. Kaya tanang mga minatay, ating magyat. Tama yun. Bahala mo diya. Samahan. Ay, sige. Kung ito pa tayo. Si Jesus Cristo, bingon, no? Sortihan ko ka mo. Dili si Moises ang nakatag kaninyo o pangikan sa langit. Amen? Si Moises pa? Dili. Wala kayo. Wala ko lang ni Moises ang tukan si Kristo, di ba? Tama yun. Wala man siya si Moises ang pagkamatay, tama? Tama. Ang akong amahan, mao ang naghatag kaninyo sa matuod na pangikan sa langit. Oh, Amen. amahan mo man, si Kristo nagsultihan na. Di ba? Wala si Jesus, dahil mo pa sa laray ni Melchizedek. Dan anino din ino. Kita lagi kabaluan. Mo ting padala si Kristo, siya mag-antos pan sa pag-antos. Wala sa Biblia? Kamatay siya. Sige. Mo din sige kakaon, musulod ka ni Kristo sa kasaysayan, kabulanan. Okay? Kay nakatulog ako. Kay matuod ang matuod ng pan gikan sa langit. Kay ang pan na gihatag sa Dios mao siya na nanaog gikan sa langit o naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Diso nga ka, si Kristo ang naghalad. Mesiyas, Jeff, yan, isa ka sa langit, nagalingkod sa tuwa sa mahal, ang pagpamika, bunyan mo naog sa pumusap, ang pan. O sa nasa Biblia na, nalipay ako sa amahan, nagipadala ang Espiritu sa kalibutan na magdala sa akong pangalan. Tama yun. Siya ang pinangga kong sulugon. Sa iya kong ipakonsa ng Espiritu, dili sa mo balik o hiwig na bugang. Iyong kinaiyan, dili ko mo pa o mga reliyon pagtulungan. Tama? Matiyo? Tama. Dili si Kristo yung paabot yung luluhon mo anak, lain-lain gagawin, lain pagkakulit, hiwig, diba? Okay lang. Eh, nagwali ko itong amahan ko na, pwede ba? Napigwa ko, naigwa pa, o napigwa ko, mangamang ko, amaw na gapon, pwede si gapon.
Pets ka to. Ako din sulti. Kaya dili ko pwede na magbalik ka dahil kung kita mo sa inyong dili maayo mo ba? Kung saan pagbuk ko sa mga tao gusto mo bago. Kung dili gusto mo bago, padayon lang mo. Basta na kung gusto mo bago, dali-dali. Nagpanong ako sa kalay sa inyong hait, dili. Kung dili kalay, sila ba mo ano? Parang sige. Lalo na, kinabuhi sila minimum. Sir, katagi kami kanunay ni ining mang-umpan. Okay, wala ni karon. Tama? Abi hindi ka ng pan ka ng Mosdiyas na dili. Mao man na ang pan, yung gisunod sa katigayuna, nagkatigulangan. Ang pan nga kung ihatag karon ninyo kining pulong, matataglaw, amen? Amen. Sir, noon, tagay kami pan. Si Jesus mingon ni kanina. Okay, si Jesus na to ha? Sir na to, ha? Siya man to sa una ha? Siya man ang pan ha? Siya man kaugtupan. O dito, ikaw na siya, tuwa sa langit. So magpadala na po sa Iglesia, ng pan na po dili. Sir, tagamit pan. O sige, magsaad ko ninyo, tagaan ako pan ha? Okay? Kasi Kristo man isa una. So ako naman po karon, Espiritu. Nulay man ko, di ba niya madugog siya, tama? Naminaw kayo kung pare, pastor, anak dito sa tupa dito madugog. Hindi man yun madugog. Eh, naamoy yung kasasay mo, reflect man yun ko. Klaro mo nila kung diwali. O kanina pa man ako, isultin niyo ha? Ako, mao ang ban na naghatag o kinabuhi. Tungkol sa mga pinili, ako gusto-gustusan ang katalagman, kaya doon ay mga bilingguhi. Kung gusto mo bang ibag, yung away, makatay mo, masunod mo ni Kristo, amen? Bakit kabulhanan? Ang pan na naghatag o kinabuhi, ang muali ka na ako, dili na gayon, gutomon. O ang muto ka na ako, dili na gayon, muawon. Okay. Kung ingon sila makanang hostiyas o kanang wala nila po kainom mo wala mong kainom lang. Wala. Kaya ang bala ang ihatag kanina, di na mo gutomon. Dili naman mo gutomon, dili naman mo mag-away, tama? Dili naman mo mag-ibang. No? Busog na mo dali, ikaw dahil, busog na. Buutan naman mo sa ginikanan, tama? Magaginikanan, dili naman mo manugulos yung anak, tama? Bana, buutan mo sa no? So, busog? Busog. Pantay dito busog, isuka niya yan. Naroon dila niya, baka ako naman mo. Tama? Dili na kamo. Huh? Gisultihan ko lang kamo na nakakita kamo kanako apan wala kamo matoo. Okay. Nakakita na mo? Kita na mo? Kita na. Ako sa tawhanong sinuli. Pero himala man dili ang Espiritu. Nakakita na mo oy. Bakit? Pero di mamamotoo. Kamu na to, kinama mo din. Kalang din mo to na ako. Dito mo sa inyong pana, makaon sa pana. Pakaon pana sa pamulak mo ganina. Ang tanan nga lihatag ka na ko sa akong amahan mo, ari ka na ko. Kanina pagtuo na si Kristo ko. Dili. Pulong lang, ihatag na ko ang Espiritu. Kasi si Kristo nagpabilin sa langit. Ang hilas din doon eh. Dali ka mo ba? Ay mga pare ito pagpapos. Dali ka mo. Mudoon magaling si Oswika sa ang sana. Tama yun. Wala nang pasabot. Kamutubong ko nila. Kaya dili ko iya sa kalibutan. Pero dili sa nung kahimo. Pagpatay na ako. Naghanap ko sa pulang na baka. Isip na good. Pero kung ay pag-isip, ay nang isip-isip. Tama? Tama yun. Ang tanan na ihatag ka na ko sa akong amahan mo, ari ka na ko. Okay ha? Okay. Ihatag ka na ko sa amahan mo, ari ka na ko. Okay. Salamat ninyo. Kung nakalawan mo sa ihatag sa amahan kung gusto mo, kitagaan ko sa amahan kung mga maayong anak. Mga maayong katawan. Dili libakiran. Dili tasok garbo. Dili sige pamalikas. Dili nagpunay palahubog. Hubog-hubog. Dili mapahitas mo. Maayaw nga bana, maayaw nga asawa, maayaw nga anak. Okay? Salamat din ha. Pasalamat po sila. Di ba rin pasalamatan dito salamat ha? Sige. O ang wari ka na po, dili ko kayo isalikway. Maulit mayroon sila. Mayroon sila na dito na nasa tuwa dali. Boy, hinli na. O, siya din si. Ako isalikway. Sila ko ba dali? Mahal ko po dali. Apre mamita na. Sa ito ba dili sa sakong sa mundo? Sa
Salamat ninyo, ano mo na po. Di ba, abri, 24 hours na, abri na itong gate. Nagsigi ko bali din sa templo, pero ako nyo ito ah. Patuloy, patawag ko dito to. Walawan pa ko. Nasa daw ng patawag. O ang mawari ka na ko, dili mo na kayo isa likway. Kamu rin ngayon magsalikway na ko. Tama? Tama no? Sa tomato dito lang nagtintal ng tagawin. Tama? Kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa akong kaugaling kabubuton ko, dili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala ka na ko. Si Kristo nga po sa langit ha, siya ang kapumigan. Nanaog ang Espiritu gikan sa langit. Mo ni na akong gitawa, dili wala nang pasabot na magbuhat ko akong kabubuton. Wala magbalik ko di hahit dili tayo dilya. Hahit dili. Dili ko magdayday ninyo kasi unsa mo na ikaw linda, ikaw man ikaw. Dili mo dahil kasi unsa mo kagwapa niya sa mga lamig ko. Ang ako yung tumanong ng kabubuton samahan. Bisa pa po sumarunong mo na akong milyon. Mas binangga ko ka mo kung sa pulungan ko ni milyon, 3 milyon. Kaya ano, pagdungon ka mo kay kasi palimon ko, hindi ka makainin nyo. No, iyon ka na langit ko. Wala mo ko na usap. Gawa mo ka na usap. Tama gid. Kaya nagwali niyo yung amahan. Mga piki ko to. Tama gid. Ay lagi mong piki. Kaya unaris ko, mga piki. Piki ka! Eh si Kristo, walay simbahan na gitukot ang kasing-kasing. Amen. Dili ka piki sa kalibutan. Kaya makatungod ka sa kalibutan. Kaya naman sa Biblia, si Kristo, wala siya katungod sa kalibutan. Kaya manibang sa kalibutan, kaaway sa Diyos. Kaya kalibutan, yes, ako, wag ko katungod sa kalibutan. Kaya piki ko sa yes sa kalibutan. Dili mo kasama ni Juan. Dili mo kasama sa pari na pwede mangasal, mamakak. Nagbunyag-bunyag, mamakak. Di mo ko pariyasan yung pare o sa pastor sa iyo. Pastor ka sa maayo. Dagang kumain pare ha. Kumunin niya ha. Exemption ha sa mga maayo ha. Mamakak, ngayon to alas langit, naduwas na, wala na bakak sa pagkahuman. Mag-ampo na po. Tama gid. Ako magiging isulti, isuko sa akin ako. Nasulti sila anak, ipadayan kay karon ayong taguin sinibar mo. Bukaduhan ba nilang baka sa baka karon na nag-iop? May prayasin yung hari sa Babylonia kay magalanhalan kung pula ng baka, hindi kamatay, pula. Mabistik. Tama. Wala kayo. Wala na yan. Siya ang dagan kaya sila. Di sila, espiritu ang ako naman eh. No? Magpuli-puli ang kahalang-talam, di ba? Okay, sulit kaasang ni pwede na maulit kong ni Kapoy. Kaya nanaon ako kita sa langit. Klaro no? No? Magtatabang no? Espiritu no? Ipadala sa man. Klaro na sa Biblia na John 16, ang buhat sa Espiritu na sa buhat din sa kalibutan. Amen? Amen. Sa katawang, o sa katinawag, himong kauban ng iyong abyan ang magtatabang. Klaro na sa Biblia eh? Oh, klaro na eh. Wala siya nagkawat sa pagkakot sa Diyos na nagpadala ka na ako. Yes, siya nagkawat sa pagkakot. Daw, nagwaling ko sa pagkakalingon ko, wala. Sige, kung pasigar mo di ko so karon. Nadili ako kawatan bisang unsa. Mali ako sa pati. So, kaya bilin ako, kini mao ang kabubuton sa nagpadala ka na ako. Nadili ako kawatan bisang usa ka tanan na iyang ihatag ka na ako. Mo, nadili ko makubsan diri. Wali. Usahay ko, maganda mo na magkawala. Usahay, magkala na lang pa, gamulit na. Dili ko makubsan sa isibisis ko, dali. Ay, ayaw na ako ba yapon mo, di ililin noon, ikapuntan mo. Ako ba maikukong noon ba, kasi sa sulti, dali mo ko. Tama? Ako dili ko kawatan. Kaya gano'n na yung makugyubanan sa Espiritu. Tama? Kamu kawatan, kaya usahay, kalimutan mo lang mo. Hindi mo sa magsani ka. Sama ta magsukot pa. Sige, kasi magtuhan na karon. Ito, naano na yung Espiritu na minaw ninyo. Ganyan, nagtawa mo kanina. Pagsulod, yun rin, ginatanaw na kayo. Magpawag mo mong halag-halag si Demonyas. Tama? Wala mo, wala mo bigyapo. Si Demonyas na, wala mo bigyapo ko yung Hosnias, hindi pagkao na rin. Wala mo pagkulo pa kayo, inom yung pino, sa mga muna akong hadalanan niya. Sa itong pagkaw, ako naman bigyapo ng balik na rin. Nanagaling ko din, sukod na. Balik ko nagtambal ko dito, nagduyan ko. Nandito na naman ito, nagduyan ko dito. Titingala sa ako naman ikaw mo nagtambal. Tama?
Kaya nung mapabot ang mabukin sa inyong pabot daw diri naglingkod na mo ko diha. May magpares yung pare kay wala pa naabot. Nagpuno naman ko diri. Pangayo mo na ko doon mo. Sa pangayo, pangutana ba? Okay, mo doon ninyo sa inyong pangutanan. Hilo ay lasan. Okay, ako yung sa inyo nga tanarap niya din. Di ba si Hilo naman? Seryosa. Kasi seryoso sila. Di ba higala ko ninyo? So, ako rin mo doon. Kung lubos niya. Okay, mga anak ko. Kita na. Pabuton ko niyo na ako diri. Ay, ikaw, mo diri. Pabuton ko niyo na diri. Nangapi ko. Kapay, magtapot. Ano na? Dili man ko agalo ninyo. Nahimo na kong agalo. Hindi ko man ako agabubot ko sa madya na ninyo. Amen. Amen. Wala na nanimo. Naminaw ka rin. Nakatulog si Nigal. Gwapo kayo si Nigal. Mo katulog ko pagbilangan niya. Dapat mo mo batala biya na una na no? Di po ta katulog. Kasi po ta katawa. Mga bata kasi kaya naman. Okay na natanganon. No? Lagot si Manuel yung minsan, no naman pa na-walk-fit ako, di ba? Mas may nakita ka. Mas may mong nalipay ka. Last di na sikat at ipakalay, last di na bisisa yung sa nabuntakan. Di ka na lang sayaw ka rin inom-inom ka nabuntakan, nag-ihambog mo kayo kapag ang rock, kaspas-kaspas, di ko kami, hambog na kita. Yung mag-discount, tapos balaga sa natin, mabot, yung kanasunsis, kita ganyan. Pulang-pulang mga anak na, dapat mo, no? Pero wala, dili ko ito dito. Simbalay, tama? Doili sa una, kung isot silang balay sa una, minsan, kanduay din. Parang, may isang istorya ka. Nakatalong na niya, pawala sa kalaay. Sapot yung kalaay mo, kung makibag mo. Naupin lang. Si Jesus ito ba, ayaw ako, pagpapulpul. Naalala ka na? Hindi ba siya ba anak ni Jose, tama? Ganda po yung lako, di ba sinulin mo na? Sinulin na? Oh, wala mo gina sa siya man yung nagdala na. So, hindi din ako gusto na kaling gamit sa Jesus, pwede ka nagpagkasa sa pamilya. Wala ko pagkasa sa pamilya, pagkasa ko niyo, hindi. Ang dili na lang kung gusto, hindi sila mapaubos, gikan sa taas. Dili man sa muhawa, sila may kulanang pinasinugan, di ba? Dinaman ako yung espiritu, kasi mawawag siya. Ako bigod sa papagin, anak! Hanggang po sila maaniri, kasi ako naabak, nakakita mo ito, na-replay ko. O sa ingingan, gusto ko gani ko gamitin sa espiritu para makawalin ko. Pangmatahan ako nila. So, kung sa ano may iwan man siya, nagikan siya sa langit, okay? Iwan gina ko na, nagikan ko sa langit. Di ba sige ko, oy, nakita na ko ang langit. Nakita na ko ang impirno, nagkakita ng impirno dito. Di ba naging ka na? My God. Ipanangkagin ako na, nag-iwan na, ipauli, tinuon na, nag-isunti, tinuon na. Ako mismo nakakita, dagang mga dato, pare, pastor ko, adik ko, o pariya ko na to, hadlog yun ko, kasi maintindihan po ko. Di sa nagtuwa. Tama God. Nakausap na story, ikaw ko na sa salatin, di mo ko anak, parang niyang parang pagpagpulan. Anak po na ni, pariya, pagpagpulan mo ka? Tama? Tao biyak bakit sa libutan na to? Wala doon. Kamu, hindi mo pagpagpulan? Bulan. Tarawa niya siya. Nakabalo mo, isulti ganyan ka, di ba? Tama God. Nakailangan na kamo? Nakailangan na kamo kanina? Mga nag-isulti na ako ninyo, ako yung isulti, tanang wag, ito likod-likod. Sabi mo, grabe, prangkal. Yes! Sulti ko yung tinago, kaya huwag kagit na. Ang alam ko mo, kung yung buton, magsulti ka rin sa kondo, ayaw nagsulti sila yung mga mo ganapin. Ayaw ko yung apil, ayaw na nagsultiin ninyo. Apilot ko sa yung pagkamakakon. Kung ilimod ninyo ako din mo kumakain mo pag-imod. Okay, yun. Ay, sorry, pangyan. Yeah. Ay, sorry, mas maayon ka mo doon. Nakita ko na ako na, pero mas maayon pag nagigit ako yung pakulito kay tao mo. Ako, makapukong pa ko espiritu. Dako, biya ko. Kanisultihan ko. Si Jesus dito ka, ayaw ka mo papagulbol. Wala makaari ka na ako gawas kung ang akong amahan na nagpadala ka na ako maoy kung patungol kanina, nari ka na ako. O panahawag ko siya sa katapusang mga anak. Amen? Amen. So, di
siya ko kamo, ay na kamo pagulbuhan. Kung yan mo dili, ipadala mo sa inyong pitik sa Espiritu. Nakonsensya mo sa inyong mga sakit, nakonsensya mo, na nakakita mo, nakadungog mo, nakailan mo na kung anong wala mo na anhi. Salamat mo. Na, ano? Ang amahan ng pagdananan ko, ninyo din kaya siya mo nagpadanan ako para inyong ikauban ang Espiritu. Amen. Kamu ang iyong katawan. O kamu ang iyong agad. Siya ang iyong agad. Unahin mo kamong katawan tungod kaniya. Siya ako o siya. Kasama. Ingon na kamo o ako. O sila. Kung kamu nagamuhat pinagi sa sugo, harap sa butuhan, sa papuyon, at sa buhat. Kaya ang pulong tinahanap buhat. Sa lawas mo buhat. Abang ang pulong anaan ang pangandoy. Amen? Kung nangandoy ka mo kimaya, anaan kaluwasan sa inyong mga kamot. Pinagi sa buhat. Kaya ang buhat ng himong espiritu o ng himong espiritu pinagi sa anak sa tao, harap magabuhat. Nagawali, harap ka mo, mantigo mo buhat. Amen? Amen. Wala mo kasama na ito. Nanglagtod mo ito. Nanglagtod na. Bingay ko. Hindi na natanan mo kay katulungan na kayo sa lingkod. Ang tanan tao tutuan sa Diyos. Amen? Ang mamati sa mahan o makakakon gikan kaniya moani ka na ko. Salamat ha, kamong nakakakon. Pero kung gamito na akong tulong, hindi mo ani na ko, wala ko'y labot. Hindi ko magpandong. Kaya nabunyagan naman na sila. Tama? Ano ba yung nalili? Matuwa naman din na sila. Pero wala ko'y katuwa sa kaluwasan. Dili ako makaluwas. Magpandong na ko kay kamong binunyagan mo sa taksan yung kareliyon. Amen? Amen. Itagaan ako. Dili ako dyansan. Ipadala hinuon ko. Bukat na pagdala ko, kiling pagwagin ako o pagpandong na ko sa inyong mga sala. Biyakin ninyo ang iyong naandang kapagtulunan. Kanang inyong isunod sa katikulangan. Apan wala, kini magpasabot na may nakakita samahan. Amen? No. Na? Nagbilang mo rin, wala na pasang nakikita, no? Muliplik lang mo, sa kong pananoy, nagpapala lang siya. Pero makita ko niyo, mahimong nangamahan, kaya kung may nagwali niyo din, nagsingot-singot mo kung pangasama sa akong mga anak. Tama? Tama agad. Kaya kamo mga akong mga anak, mga pinangga, mga pumunta mga anak, mga nipin, subukan. Magpasubo ako, hindi tama po. Siksik lang yung pangalan. Ang hingan. Ang mamati sa amahan, makakakon gikan kaniya, muari ka na po. Amen? Well, nalamatigin mo, katulong mo. Apan wala kini magpasabot na may nakakita samahan. Siya nagikan sa Diyos, maulang ang nakakita samahan. Sa tinuod lang, kung maglaktod mo, parang yung wala na patulunan, ako, gabuli ka ba na mo, ito ano mabuli? Oy, makako! Ako yun! Nakakita yun ko sa Ginoo nga naghilak yun sa inyong simbahan. Nagtulog ng kanunay ng inyong dugo. Ang dugo sa inyong cross, ng kanunay ng buhay na diparansan ninyo. Ano man, kamu nanunod niya, sige mo magbuhat ang sala. Sige mo magbuhat ang sala. Nagtulog ang dugo, ipapatisan. Siya may nagpasan siya sala. Pasaan yun, balik yung espada yun. Diri, ibuhay ninyo. Diri, ibuhay po ko ninyo. Nasama ni Kristo, mga apostolis, kanina ito. Kaya tahan sa iyo na mo ang pagpapangoy ini. O gibuhay na ako ninyo, pinakagi ka niya. Pinakagi sa Diyos na ipadala sa anak sa tao. Habang matuman ang masulatan, magtuyo, ubay ka ninyo. Sa iyo na pong kaliwan. O yan, na nagsulti masaktan sa labing kubos. O natuman ang palagang Espiritu. Amen. Yan ang bansa. O ako na lang ako pinabasa. Sultihan ko ka mo. Ang buto may kinabuhi mo rin katapusan. Ay mo kabalakan. Ako ang pan na naghatag o kinabuhi. Kasi una na bunyagagaman mo. Tama? Kaagaman mo. Ang inyong mga katigulangan mukaon o gumana sa kamingawan. O tanawan ninyong isimbahan. Sige mo kaabos niya sa urungan lakan. Kita mo. Wala na isunod niya ng simba, kumanda. Kung saan man yung matakaan daw at tumo sa templo. Nagpasiguro ba sila nga ang simbahan, dili ang Biblia, ang simbahan niya, kusukaranan. Kung sukaranan, si Banman ang Domingo, ramon na dito tayo kasal.
Magid. Di sa may matagal daw mga nagulog ano na nagawa niya. Kau. Sa tato pa ako. Amen. Apan, aniha ang pan na mo ang higikan sa langit. Okay, mo nang replay ko. Sama sa pito, may replay siya panakway. O, galipay ko pang ayo. Sama ni padala yung Espiritu. Mo replay siya. Magdala siya pangalan. Aron, bisan kinsa mahimo mukha o niini o bilik mamatay. Sa to ba? Mukha o gani mugahi. Kini ako mga pulong karon. Daw na? O klaro ano, mukha o mugahi. Kakas mo ka din. Busit kinsa mamukao ni ini, dilit mamatay. Kaya nagbuhat og sala. Sama patay. Kauna ninyo ni mga pulunga o ayaw na mo pagbuhat og sala, dilit ka mo mamatay. Amen. Kaya ako mao ang pan nagikan sa langit na naghatag og kinabuhi. So pare. Ang mukha ni ini nga pan dili kayo mamatay. Ano nga? Dili lamang ka mo mamatay. O ang pan na akong ihatag mao ang akong ulod aron mabuhi ang kalibutan. O no? Kinasingkasing yun mo sakripisyo mo niya kasi Kristo nagpakamatay siya. Ang akong ipakaon yun, ang akong kaugalingon yun ang kinabuhi. Gusto ko, ihatag ko, patayin ako sa kalibutan. Di ba? Naging ko? Malipay galing kuwaon ko sa Ginoo karon nagwali din eh. Parang nagwali na po mo, isong naman mo anak. Na, sige kung wali, nagsalit naman mo. Ingon ko dito, kaya ako na mali ay, katulungan ako. Nagkahaling kini o mainit na paglali sa mga tao. Ano karon? Haling mo dito. Sa tayong sikta, hindi tingala mo sa haling. Ang simpan, tingala mo. Sinuli, ay, nagbuhat sinuli. Hindi mo gusto at hindi mo tuong ay ulit ang niti. Tama? Galing sa... O sao man? Kung saan man, miining tawhana sa pagkatag ka nato sa iyang unod, aron ka mo, malibog sila. Kaano, ang akong unod, bihatag ko sa akong kalibutan mo ninyo. Tama, ibiyak ko ba? Amen? Namutana sila, si Jesus tutubag ka nila. So, tingnan mo si ay nanani si Jesus. Ito si Jesus, balinda mo. Ano, magtuwal mo sa langit. Ako naman ikaroon, baliting na niya. Kumingon sa nalanin sa Jesus, karaway ng pinuhatan ko ako. Ako, mabagaan daw nasa templo. Si Jesus pingon ka, sultihan ko ka mo. Sultihan. Suko, hindi ba ni? Suko. Magtatapangan ko. Sultihan ko ka mo. Kung dili ka mo mukhaon sa unod sa anak sa tao, o dili mo inom sa iyang dugo, okay? Si Kristo mo na, supingan na niya. Kung dili mo mukhaon, piling akong gihaguan na paghago ninyo, kinipatulugan ang kasingot ani. Anak, no? Hinaguan ako, no? Di ba kung hagong, hinaguan ako na! Kikuan ako na! Kaon niyo kong unod, kamong maanak naman, no? O kani inom, ining dugo. Dugo! Kung sa sakripisyo, tama? Naghilat ko sa una. Di ba nakita na hindi tayo sa huwag mo na sulti mo ba na yun? Masaya na dugo akong kamot mo. Di pa kamat yan, tama? Magid. Diligin mo mutuo sa kung magpakamatay, sakripisyo para aron malumok na ang espiritu. Diligin mo maluwas. Dili ka mo makabaton o kinabuhi. O kinabuhi. Ang mukhaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, may kinabuhi walay katapusan o banhawan mo siya sa katapusan at ikaw. Kung maminaw mo niya akong isakripisyo, mawaliwali ninyo, nagtambal ko ninyo, maana niyo, maminaw ko na ko, o inom mo sa akong sakripisyo, aga na akong ipainom niya ng tubig sa kasakit, kung butuo mo na ako, naging ka na sa Diyos, sorry death. Kung mamatay man mo, kay mabugatan, mamatay mo. Pero, tinaan mo gusto ko lahat, tinakit mo muna mong libak, no? Let's go, liman ako sa manamay, mo. Pero ayaw din mong pangandoy nga mamatay mo. Ayaw ko pag inanin yung maluwas mo, pili. Kaya talawat ka. Ulahan ka ni ka na ibaantos ka. Ulahan ka ni ka nag-isulay ka. Kaya sige magkagsulay, aptik ka. Bisan ako, magsulti ko sa tao mo, palabaw pa yun sa buha. Naabot niya.
So, kinahanglan dito, pinangkat ka sa Ginoo. Ano, ipasabot ka na dili, dahil di mo makaya. Kaya ang akong unod mauman ang matuod na pagkaon o ang akong dugo mao ang matuod na hiling. Yes. Kaya ang iya unod, unod sa Biblia, unod po na ang tawhanon, kaya siya, huwag man sa langit, namatay man, unod ko, nagwali ko maunod doon, di ba? Kalibutan nun, tama? O iya, mo mali ang unod din eh. Naku kong ipakaon ninyo. Amen. Sa ato pa, nagsulti ko sa tawhanon, nagwali ko sa tawhanon, ako ipamatuod na nasa otoridad ko. Ha? Otoridad yun. Ang mo na nagpainom ko ni tubig ininon. O niya, ang ako pong sakripisyo, nagpainom ko nito. Tama? Ang mukhaon sa akong unod o uminom sa akong dugo, magpapili-pili ka na ko. Okay? Di ka mo? Basta, di ka mo magpabili ng kuha, di ka mo mukhaon ini akong balik. Hindi na muna uminom o tubig o alam. O ako, di ang kaliyan. Di ba mo magpabili mo? Ano naman di magsakit? Amen? Ang buhi ang mahal maoy lang pagalakan ako o tungod kaniya. Buhi ko sa ako. Okay! Si Kristo nagpadala ang amahan, alipay ko pag-ayo ng samahan, nagpadala ang Espiritu niya kaniya. Nga magdala sa kong pangalan, klaro, dili. Ang amahan nagpadala, si Kristo nagpabilin sa langit, nagpadala sa amahan ang Espiritu na maupoy. Kinsa saya, maupoy ka. Kuyaw karon kay laplap na. Nagpabilin man sa ito kay naay namatay, nasa kaulaanan, ihandan ko sa langit. Ako, umabot ko, mag-inom ka nun, nituo mo na ako, hindi mo. Magpasalit. Ano nila mo, Dre? Tungkol sa sakit, paano? Dili. Mamatay sa mo, kay Kristo. Ilubong mo. Yawa mo ka ang kabulahanan, at tumubo silang amahan. Ako nakwali na ko, pagkadaan ang gagbo ka ako, kanang nagsita mo niya, sige, dito mo. Huwag ako nag-ingon na makaluwas ko. Pero binanang mo ang iyong ulahan, ang kita, o nanalaw-daog mo, ang problema, o nanalaw-daog na ako, yung man ako, wala sila binuhatan, dako, tayo mong tulungan ko. Ang komentaryo na ko ani, nagwali, nagbantay mo, kay basi pareha mo ni Saulo nga si Pablo. Manapak ko to. Dili na inumutuon na ko ang tao, kaya kamo na hinunay mo, napaw ka mo. Wala man kayo tao ko ninyo. Tama? Damayan man mo, nakamulian yung pamagkanihin ko ipugos. Ay mutuan ng mga tao, sige, yaw-yaw lang na, pagbantay. Kaya ang Diyos, Diyos nagpadala sa Espiritu nga rin ka na. Kaya si Kristo nagpabilin sila. Nagwaling ako kayong tanong kaya tunay pa akong yuta. Gusto ko maubatan dito na ako kayo dito. Hindi sila mutuan na. Pagpakamatay mo, para mo makatuo mo, na ipakong yuta na iandam si Kristo. Dito, wala na yung problema, wala na yung politiko, wala na yung pari, wala na yung pastor, wala na ako dito. Hindi na ako magwali-wali dito. Nalibay kayo kasi video lang ko lipasin dito. Pero, nakaipaman nga dito. Kaya si Kristo man ang kaya dito. Ino ba namin? Papa Jesus, sombrado, kaya si Ili. Kung makauban mo na ako, dinhi, yata, papahitas mo, kamo ang sulubuon dito. Magpili mo. Ibilin mo ni daw ng kalibutan na suno mo kaysa kauban mo. Pagkabi mo ko, namatay mo ko. Di ba, mamatay ko ganit. Papa Jesus, magtumanin mong pagpuha. Dini sa'yo ka. Kaya mo magiging mga anak, di malangit ka. Bago buhay dito. Mag-ilugan na yung tanyuta din eh. Pero ako, may ano, nagwali ko no, ipakita ko ni Papa Jesus, pero nananong pa kong lubi, bata na sa pamawagso, no, kaya iuling na akong ninyo. Nanong pa kong yuta, kasi pa rin ma-extend pa. Pero kung ba, nagdali. Sinanaw sa nanak, sipa ko, nagdali sila. Dili magdali, gusto ko ang Ginoo na, may pabor na ito, mga pisaw dyan ka, may nang ipakuhan, palabi. Kung magwali ko, para mag-extend pang kalibutan, hala, mura na minuntag. Dalan sa Berno. Mao na isundod sa mga tao, kung man na tao, binubuyog nangin. Ang Ginoo, ang amahan, ang buhing amahan, mao'y nagpadala ka na ko sa Ginoo. Buhay no? Kaya naipitik sa Espiritu dili, alam yung amahan nga. Alaot, alas papadisa, pagkabanaw ko no, pero pagkabanaw, kaya ito pagkabanaw atong sa hindi papadisa pagkabanaw, pero atong nasuluhod niya, huwag ka mong naadiri, wala na banaw niyang kinaya, nabanaw. Ribundol na! Gibutan
magkabanaw. Sa ito panabanaw karon nagwali ang tubangan ninyo. Ganong isong parang ang mga dautan mo hawak din. Kaya ang mga espiritu karon na iya sa dautan na mo ay nibira sa inyong mga mata. Mga nawala ka mo sa inyong panahon. Di ka mo yung basta ang gusto ka na ko, kapit ka na ko. Nag-anam mo ka pa ako. Tagal kayo na yun. Ayaw paminaw. Pag-inaw. Isa mo tinuan ang pagwali ng dugay. Isa mo pamumukan kao. Tama? Good. Ang buhay amahan mo ay nakakilala na tungod kanina, buhay ko sa ako. Ito na, buhay ko sa testo na, buhay nagwali no. Sa samang paagi, ang mukaon ka na ako, mabuhay tungod ka na ako, okay? Ang mudawat na ako, mukaon niya yung akong pag, ikaw na mo? Gatang mo ganyan yung ano? Ano, daga na kinanayong sa inyo mga kuwan, kasing-kasing. Wala na po. So, how na po niya kahit tanan, kahit tao kahit. Busa, mao kini ang pan na mo anihikan sa langit. Karon inyo na nandako. Nagpuyo po ang kaninin. Inyo sa ikauban, inyo na po kaliwan. Pilit kinisama sa pan. Nagikaon sa inyong kapigulangan kanang sama sa hostiyas. Ang kanunay ka mong nagkatawa sa panahon ka mong nagmisa. Nung nakalugulo ka mo, pero ka mo nakutsan ka. Oo niya, mga matay na ng blanda, igyapon ka mo. Kaya kanunay mo ka mo sa pan, sa pakantos. Nang sunod mo mo kanako sa kong kapulahan. Karon ibalik naman ang espiritu diyan kanino, karon mo sayang ka mo. Ipadala sa mga ng espiritu, karon mo sayang sa pamilya, o sayang ka mo sa iyong pagkaputa. Bulsa ka mo ang kapatawad ay nakailang ka mo, ninduol ka mo, sa diyang nilano tinitingo ka sa inyo na pong kaliwa. Ang makaon ni inimao pan, mabuhi sa dahiwan, o magkakanin mo ang kabalaka. Ayaw niyo pabukati ang kabayo, ngayon ibutangan sa kubo, ang kanunay na pandong kaninyo, o nagpakaon kanunay kaninyo matagandaw. Gisulti ko kaninyo, kaniato, o karon, gisulti ko na usap kaninyo, pinaagi kaniya, samtang nagtudlo ako, dito sa una sa sinagoga, o karon, gisulti na sa ko, pinaagi kaniya, samtang nagtudlo siya din kaninyo, ang baka kong kasi, kay kaniato, nagtudlo siya sa Capernaum, o gidala ka mo din sa Capernaum, ang bagong Jerusalem, ang aminangan, gikan sa bukid sa o gisulti niya kinikaroon, tingin ka ninyo, o kinsa kanihan po, mausap ang ako sa maayong balita, ang amahan, ang anak, ang balaang Espiritu Santo. Amen. Dili na lang po maayok ka ninyo o pag-ampo sa katilipan. Kaya sana na, usala ka na kamatang sa seremonyas. Pangayo lang kamo, kumanang akong mga sugo na duluto kamo, o mga niyurko siya na ninyo at naman. Siya nga ako, o siya ngayon ikauban, ikan ka na ako, o siya nanak ka ninyo. Siya nagpapatuod nanak ka ninyo, kay gikan usap siya ka na ako, managpamatuod ka na ako. Siya ang mga niyurko ang pitig sa Espiritu, kay nakatuyok bukan kaniya ang Espiritu, o naging ambit ang Espiritu kaniya, kay nakapit sa iyong pagtawa. Buwatan na lang ninyo ang akong nasugo. Tumakan ninyo, aron ako o kamo angay magpasalamat ka lang ko. Pumutulungan ka mo sa sugo, ipasalamatan ka mo sa Diyos. O kamo, nalipay ka mo karon sa kung ipakaon ka niyo, ipainom. Sama rin nagpasalamat ka mo ka lang ko, pinagig ka niya. Pamalandungi lang ninyo, o gawitan ninyo ang akong pag-ampo, o tumana, pinaagi sa buwan. Dili haron lamang ang makaawit ka mo, kung dili mamalandong ka mo, nakabuhat pa mo. Awitan ninyo ang akong pag-ampo ng itulo, sulat ni Mateo o Lucas. Okay na ba? Okay na? Okay.
Okay pa mo, pakitatan sa inyo ko galingon sa pag-tibayan. Di ba? Grabe na. Wala magtinawad mo yun. Hoy, binibiyak ko lang pili na tinganan ko nga. Karoon ganito, ipabasa pa niya sa katapusan ko no, ang sugat ni sa mga 7, 30, o 30 ato sa 39 opo ako no ayan ipabasa sa katapusan. Yan, pamalanungin ninyo ang atuman ba rin. Opo nga ani, pag-prepare o pag-awit ng kalibay. Kung sasalako, kalimutan. Tahan na akong nanungo, ako lang kasugilong kanina. Siya ako, ingain yung ikauban. Babalanin niyo, pinakita na ko ang suko sana na nagpadalakan ako. Pumahalan niyo, pagpuyot ng pumadali ako. Biyahin niyo ang tanan, wala man mo, ipabuhat sama sa ibuhat sa apostoles na ipabalik niya ang tangan. Ang mga tanan ko'y pasabot, ibalik niya ninyo ang iyong kadano upang amakaitas. Tuwain ninyo ako. Kaya kumutuwa mo na ako, nanguusap ka mo sa nagpadalakan ako. Pusa sa katapusan, karon sa inyong kasaulugan. Sama sa katapusang mga adlaw sa kasulugan, mao ang labing importante kaniya. Ibilin ko ka na o isulat ka na ni sa noon, ang tubig na naghatag o kinabuhi. Sa maong adlaw, mibarong ako sa pinagi kaniya sa Panginoon. Sa kusog na tingog, paduula ka na ko ang iwaw o paimlon ko siya. Bisan kinsa, mamutuo ka na ko, mudagay-day ikan sa iyang kasing-kasing. Sama sa mga sapat, ang tubig na naghatag o kinabuhi. Sumala sa gingon sa kasulatan, ang ipasabot ni Jesus kaniadto, ingon nga ipasabot ko karon kaninyo. Niini mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na magdawat sa butuo kaniya. Ni atong higayon na wala pa ikahatag sa Espiritu kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa langit sa himaya. O karon nagtapos na sa kapanahunan, nabayaw na siya, o siya lang ang kahayag sa bagong yuta, o ana-ana ang Espiritu na ni-reflect. Sama sa iyong panagwayla ka ninyo, ang kahayag sa kabuntagon, o lainon ka mo, iyong mga katawan sa bagong Jerusalem. Bagong Espiritu, hanong kusog, o nagdagay-day na diinit dinhi ka ninyo ang tubig. Busa, doon ka mo mag-iwaw. Apan, kung dili ka mo mutuo ka na po, pabilin ka mo sa inyong mga kalibutanhon. Kaya gusto ka na ko, ingon na gusto ka niya, dabig ka niya. Kamu ba, ang gusto ka niyo, dabig ka niya. Apan sultihan ko ka mo akong mga katauhan, adun na kayo magpabiling gahi na gusto, dili gusto ka na ko. Salamat ka niya. Ang amahan, ang anak, ang kasaysayan, anak-anak kaninyo, o kamo na ang magbuhat na maputi, inuganan sa inyong konsensya. Usap padayon ka mo sa paglawatay. Ang kalinaw ibigin ko kaninyo. Pag-awit ka mo, mamalipay. Ayaw mo to. Grabe ko sa palikuron. Kamu naglingkod na. Nagkatindo ka kanina. Dali mo lingkod. Amo, buhay ka lingkod. Kung saan mo magkatindo, sige na po di makanan. Taas ay. Ay, salamat. Palingkuro na ko. Ay, salamat. Palingkuro na ko. Kumusta ka, Day? Ay, good ha? Ay, good. Ano kang makakaroon? Bahala na. Sawe. Grabe ang
Ay.